Kaaro, ang lulutuin naman natin ngayon ay giniling. Ang ating ingredients ay coiled egg, giniling na baboy, carrots, bell pepper, patatas, magic sarap, bawang, sibuyas, daon ng laurel. Ito po yung pampapula natin, atsuite, paminta, raisin, patis, asin, pickles, at asukal. Yan, ilaga po natin yung itlog, pugo, lalagay tayo mantika mga kaaro. Lagay na natin yung atsuite. Bawang. Sunod na natin yung sibuyas. Ilagay na natin yung giniling na baboy mga kaaro. Bango mga kaaro. Bango ng bawang sa sibuyas. Lagay na natin yung dahon ng laurel. Isang kutsarang asukal. Konting asin. Patis. Magic sarap. Isang kutsarang pickles, durog na paminta, lagay na natin yung patatas, carrots saka bell pepper, lagay ko na yung pasas mga kaaro.
pagkalipas ng 30 minutes, ito na po yung ating giniling. Mga kaaro, ilagay na natin yung itlog pugo natin. Luto na ang ating giniling, ready to serve.